Jatuhin sa mga bid'ah. Kami aliyo sa nas. So, kadiligiyon. Huwag aliyo magamatan ng agam Islam. Na kullu ma'arada sunnata min al-aqwali aw al-af'al aw al-aqaid walau kana an ijtihad. So, kalamuan anganin. Amiya supakyan sa sunnah. Akat turu, nagugalbak, nagumangap panarima. Apiat pinamiyukit sa ijtihad na bid'ah. Ikadun, so kalamuan abad ito pagparan ng Diyos Allah apikirang roon na siyendo isang paru-paro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikatun, so kalamuan abad ito pagparan ibad pamagaluin isu Mabalul al-Islam, al-Tabu, sarf-sarf agama Islam, udah anasam, udi yang ada ukit-ukit Rasul sallallahu alaihi wasallam. Langwan san al-Qad, adikah pakal berhenti, ubad anasam, udi nasukiyukin Rasulullah, na bakal na miyan masjid. Supaya maknanya, bid'ah. Naging ito initinggi sa mga simbol at mga adat at mga kafir na puno sa iyong ito bid'ah. Kalimat naging ito inali ng mga ulama as-sunnah ini ada talaga nadilabaw sa mga ulama ada ba niyang dalil na bid'ah ito at yadroon ang ulama. Ikan so kalamuan asin ada makakalimu masuk kalian rupanian ini tanas ini alin ko hadis amalugay uli na hadis abin balan na ginto na bid'ah. Ikatlo sukap panaralo sukit taralo situ simbol na putus situ yang mana na bid'ah. Ikawalu, so kalamuan as-simbol. Inaliw ito sa Islam sa dasang pagkiyan. Urianian, na siyang tanong mga tao, o sabihin yung mga sangkot. Ini sangkot ang pularpa, ini sangkot ang siya kumasa, uli na siya propaan, uli na siya bilangan. Kaya pun talaga, na ibarat itikaf, na siya itikaf as-simbol. Sulit kita kasih na umbeli kasih at ang ka na umbeli ito abid'ah. Upama kasih itu ada na di mana ini kata perlu gawin na pinasihab sa Bismillah atau kata perlu mana kita na umbeli ito abid'ah. Kapag yaman niyan na hilin ka asyang kutana ka ang kuto simbol sa nababaging irufan at yan gilabakaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam.